Oops! Don't forget to press the Yo, what's up mga MACHOWOODWORKS? Welcome back sa ating channel, no? For today's video, gagawa lang tayo ng simple build triangular shelves, no? With the help of course, Pioneer Wood Glue. Thank you so much Pioneer Wood Glue sa pagpapadala ng mga glue dito. Talagang magagamit namin ng gusto tong mga glue na to. Maraming salamat sa inyo mga katibay, no? Mga katibay, mabuhay kayo, more power. Na natin patagalin pa, umpisaan na agad natin, no? Let's go! So, mag-umpisa tayo sa mga kailangan natin na gamit. Una, syempre, is ang miter saw kasi kailangan natin makuha yung 30 degrees angle nung bawat edge ng wood natin. Pero kung wala po kayo ng miter saw, is meron po tayong mabibili dyan na miter box, no? Yun, friendly user yun at nagaring kahoy lang. Pwede na, no? Nasa description yung link ng mga gamit na to. And then, brad nailer, sander, router, Pioneer Wood Glue, Metro cut, at yan din some SCRAPWOOD na laminate. Pwede nga pala tong project na to sa mga team paleta dyan. Ang kailangan lang natin is planer, ano? Tara na, umpisahan natin. Kanina pa, let's go! BB Build! So next step natin, after natin i-rip ng 95mm yung ating laminated board, is ma-miter saw natin lahat ng dulo ng bawat board. So, ang degree, 30 degree, no? And then nakatayo, pagkat. Guys nga pala, huwag nyo kalimutan pag gagamit yun ng mga heavy power tool. Don't forget the PPE, okay? Salamin, and then ear protection, face mask, no? Don't forget that. Didikit nito, dapat yung dulo nitong laminate is maayos na yung pagka-cut nyo. Hanggat maaari, piliin nyo yung factory cut. Para pagka dinikit mo siya ng overlap, and yung isa flash, tapos dito may allowance, tapos flash ulit to, may allowance ulit. Para maganda na yung mga edge niya, no? Kasi hindi na natin to kayang i-router dahil iba na ang angle nito. Kapag trim ng mga sobrang laminate, no? Kasi ang pagkat natin ng laminate may allowance. Pag tinrim siya, syempre ang kailangan natin gamitin is dyan na papasok yung router. Kung wala tayong router, kikil. Tropang kikil, kamusta kayo lahat dyan? Pero in my case, gagamitin natin ay router para mabilis na, no? So, wala pa rin, no? Magamit pa rin talaga tayo ng kikil. Yung mga dulo niyan, hindi kayang abutin ng router kasi tatama na yung bearing dito sa may kabilang part. So yun guys, nakatapos na tayo ng project, no? Ito na yung project na ginawa natin, no? Tatlo na sila, no? Nagawa pa ako ng dalawa pa kanina. Ayan na sila. Alam niyo ba kung kayo request tong project na to? Kay Agape, wala nang iba. Siyempre natapos natin tong project na to, no? Sa tulong ng Pioneer Wood Glue, no? Thank you for the wood glue! You press the subscribe button, but don't forget to press the Thumbs up button! thumbs up button! Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. And again, see you next time. Paalam!